Niggas in my grill tryna phase me. Sisimulan ko na siya dito sa aking box. It's useful kasi hindi ko na basta-basta guys, hindi ko naman magagamit. It's only 24 pesos guys. At samahan po ako sa second unboxing and then second one. Let's unbox this one guys. Careful kasi kailangan nakaka-shoot ako na kasi pinamili ko at walang damages. Ngayon unbox na tayo. What is this guys? So let's unbox this one. So this one is 15 pesos per each. So next, number 3. Ito na yung kasi simple yung pagmamahal ko. Face mask. Araw-araw ko kailangan ng face mask. Araw-araw ko makalas. It's only 20 pesos. Medyo may mga disappointment ko talaga dahil sa face mask. Kasi minsan nabili natin sa SHOPEE. Nangingitis. Madaling matanggal yung pinaka-pangkapit na sa tenga. So, okay na rin naman kasi araw-araw naman ito ginagamit. Number 4, unboxing. Unbox na tayong tatlo. So, next is this one. I guess it's face mask pa rin. So, check natin. Ay, yes, face mask pa rin. I bought 2 colors, black and the white. Sorry, it's 21 pesos siya isa. At 10 pieces na siya. Then, this number 5. So, ito guys. Ang ko plastic lang. Para naman to sa mga isasampay ko na gamit. Kasi, malikabok. Wala pa kami kaysa ang bahay namin. So, I need to buy this kind of plastic. Nawala na kasi magasang plastic guys. It's only 5 pesos per each. Ayan, ito guys. Plastic lang rin siya. Hindi ako ng 3 piraso. So, pag sobrang ng mga damit, hindi nagagamit due to pandemic, hindi naman tayo makaalis. So, pumili ako nito para ibalat ko yung mga damit ko. So, hindi siya madamihan. Ay, 2 pieces lang pala siya. 2 pieces lang siya. Mahaba siya. So, safety ito lang yung damit. At ayan guys, may siya dito. Ayan, may pasukan ng hanger para sigurado na yung magagawin. Ang swelyo ng ating mga damit. So, I bought 2 pieces. Unbox na natin ang ating pang-5. So, doon na tayo guys sa pang-6 natin. Ito ang pinaka-inaantay ko guys. Kasi 1 store lang yung binilang ko dito. Let's see what will happen after that unboxing. Kung satisfied ba tayo sa binili natin sa kanilang. Kasi hindi rin active yung seller. Even mag-chat ka, hindi sila magre-respond. So, let's see. Naka-bubble wrap naman. Sana walang damage. Tagal ko na kasi talaga guys. Gusto mag-unbox ng ganito. Naman. So, ayan. Unbox. Ayan guys. Naka-double plastic naman siya. Naka-black bubble wrap. Sorry tayo guys. Ay, hindi ka na sumukha ko. Ayan. Unbox natin siya guys. Unboxing na tayo kasi grabe galit na galit sila pero the best
sa packaging to. Sureness yung safe yung ating order sa kanila. Careful lang tayo sa cutter. Tatlo ang packaging. The best. Good job. Tingnan lang natin yung loob. Kasi baka yung loob nakaka-disappoint, diba? Nahirap na yung ganun. Good outside, pero bad inside. Let's see. Is it? Yeah. Very good. Sa seller nito. Bali, i-indicate ko guys, o ilalagay ko sa baba yung link na pinagbilihan ko ng store nito. Hirap pa. Ayaw patanggal guys. Ayaw patanggal guys. Yun. Guys, puro bubble wrap. Sorry for my hip. Medyo maingay pa yung pamangkin ko kung maririnig yung tawon. Yes, maingay siya. Gising pa rin siya. It's already 10:39 d.m. But still gising pa rin siya. So, let's unbox this one. Nakabahan ako dito ha. Sana walang problema siya guys. Kasi naku, protect ko talaga yung seller nito. Nagbabayad tayo ng maayos kaya huwag tayong pumayag. You know, may damage binibili natin. Ay hindi ko pa ito siya ini-order receive kasi baka may problema nga. Hirap na. So to guys, namili ako nito. Yung lagayan ng sapatos kasi I have 2 black shoes in there. So I decided to buy this one. How to set up this. So bali ito. Back to ayan, ganyan. Isa sa ilalim. Yan. It's 17 pesos lang to guys. Kung gusto nyo bumili, bili na kayo. Para hindi nakakalat. Yan dito yung sapatos mo isa. Dito sa ilalim yung isa. Diba? Ay, useful talaga niya. The best. Pip. So yan. And then this one. Medyo baluktot lang tong isa. Hindi ko alam bakit ito baluktot. Ano baluktot? Diba? Baluktot. Okay lang yan. Basta magagamit natin. Ay, hindi siya talaga problem. Yan, okay naman siya pala. So, ayan, dyan nilalagay ang aking mga sapatos na black shoes. Medyo kumakalas siya guys. Ayan, hindi nag-meet yung parehang tulo nila. So, I give you good luck later sa isa pa nating balitot dito ang binili ko sa kanila eh. So, good luck. Mamaya. This one. Ang mahalaga eh. Nakabasal. Diba? So, mamaya na. Ang likot. Ito guys. Namili ako ng plastic para sa basura namin. Kasi wala na kaming sako. So, I bought this one. Sandubag siya. Malaki rin naman. Diba? 15 pesos lang to guys. Pwede na diba? So, 15 pesos. Black plastic. Kasi minsan pag wala ng sako, nakakalat na yung basura. So, baka magbulta kami diba? Ito, 15 pesos lang yun guys. And last but not least, ito. Ipagre-regaluhan kasi ako nito. So, kailangan talaga perfect. Hindi pwedeng hindi. Tungan ko talaga seller nito. Hindi ko naman may pag-away guys sa seller kung alam ko naman tama ako. Tapos yung service na hiningi ko sa kanila, hindi. Naku kayo. Ayan. So, ayan. Okay na yan. Pabalat ko naman to. So, sa makaka-receive nito, pasensya na po. I need to check this for your ito like ulit naman wala siyang takip wala siyang takip guys nangyari may takip judgmental sorry po
Kita ko po siya, nakataob lang. Manahon ako basag. I hope it's 5 pieces kasi 5 pieces dapat talaga ito. Judgmental. Yay! It's perfect. It's 90 pesos. Okay, 90 pesos lang ito siya, guys. So, ayan. Check natin. Fit ba rin lahat ng takip? Nandito. Careful lang tayo, guys, kasi nga babasagin ito. I-regalo ko siya. So, ito, you know, careful on my way. Grabe, ha? Perfect ka sa akin seller. Except lang dun sa ano, lagay ng sapatos kasi may baloktot siya. Ang dami kong kalat. Ano to, ay kwarto ko naman to. So, I can clean on my own. So, ayan, guys. Let's see. Let's open it. Ayan. 1. Ayan, guys. Bali, hindi ko na to siya, guys, buksan ng lahat. Dahil, you know, regalo ko siya. Hindi na mapipil nung magbubukas nito. So, maraming salamat, guys, sa panonood niyo sa aking unboxing. I hope natuwa kayo sa aking pag-unbox sa mga useful things sa binili ko ng 10-10-10. So, abangan nyo, guys, kung meron pa akong magugustuhan ng mga bagay na kailangan ko for daily lives. So, maraming salamat. Subscribe na kayo sa aking YouTube channel for more updates and for more videos na i-unbox ko sa aking YouTube channel or tutorial or anything vlogs that I've uploaded on my YouTube channel. So, maraming salamat, guys, sa inyong panonood. So, bye-bye na, guys, and keep safe.